Magkano nga ba ang pwede mong ma-loan sa SSS online lang? At pag-usapan na rin natin yung proseso kung paano mo nga ba ito ma-apply. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Depende sa naging contribution mo na sa SSS, yung pwede mong ma-loan sa kanila. Pwedeng 2 months or worth 1 month ng contribution mo. So, para mas madali na lang din sa atin, dito sa SSS online account, kapag nakapag-login na kayo, pumunta lang sa loans and then salary loan. Mag-scroll down lang sa pinakababa at dito sa loanable amount, pwede nyo tong i-adjust. Just in case na ang nakikita nyo lang dito ay yung pinakasagad na 20,000 pesos, ibig sabihin, 1 month loanable amount lang yung pwede nyong ma-loan sa kanila. Ibig sabihin, nagkaroon ka pa lang ng 36 monthly contribution sa SSS. Pero kung lagpas 72 monthly contributions na ang nagagawa mo, pwedeng-pwede na yung worth 2 months loan na siyang pwedeng umabot ng up to 40,000 pesos yung makukuha mo sa SSS. Pero pag-usapan natin na ito ba talaga yung pinakamakukuha mo? Halimbawa, 40,000 pesos. Click natin tong next. Dito sa document na nakikita natin, hindi talaga 40,000 pesos yung mapupunta sa bank account mo. I-download ko lang to very quick. Katulad ng nakikita natin dito, merong 40,000 na loanable amount, pero meron kasing tinatawag na charges or service fee na 400 pesos or 1% ng loanable amount at in advance na interest ng SSS. That's why ang pwede mo na lang makuha ay nanditong amount, 38,942. At pagkatapos sa susunod na buwan, ang magiging kaltas na sa iyo o yung dapat mong bayaran sa SSS ay makikita naman dito sa amortization. So, dito sa amortization, kasama ng binabayaran yung interest kada buwan, plus yung principal talaga o yung pinakababayaran mo sa utang mo. So, ang ending, magbabayad ka ng 4,299 na interest sa SSS. That's why ang pinakababayaran mo talaga ay nasa ganitong amount, 44,299 para sa niloan mong 40,000. Wala pa dyan itong service fee na nasa taas at yung advance na interest na din. Take note lang din na habang pinapanood nyo itong video na to, ang interest na ina-offer ay nasa 10.47% per annum. Pero possible kasi na mag-update itong interest. Pwede maging 9%, pwede ring babaan pa. Katulad na lang ngayon, in-announce na ng gobyerno na ibababa daw yung interest rate para sa salary loan o calamity loan sa SSS. 8% sa salary loan, 7% sa calamity. Hindi natin alam kung magbabago pa ito, kung ibababa pa ba o pwedeng itaas pa. Kaya mas maganda na lagi nyong i-check yung SSS online account ninyo para sa actual na interest rate. At magkano rin yung magiging loanable amount ninyo. Halimbawa, dito sa loans, click lang yung salary loan. Sa pinakababa, andito yung loanable amount. At depende na rin, halimbawa, 20,000 pesos yung pwede mong ma-loan, click lang yung next. Makikita mo rin dito yung pinaka-net amount na makukuha mo nga. I-download ko lang to. At dito, yung 20,000 pesos, ang mauuwi mo talaga ay 19,471. Service fee, 200. Advance interest, 328. Binawas na agad yan sa loan natin. At monthly, ito yung babayaran. Nasa amortization. Nandito rin sa table na to kung kailan ba mag-i-start yung pagbayad natin. May due date dito. O kung kailan ba to ikakaltas sa sahod natin. At sa pinakababa lagi makikita yung interest rate na applicable kung kailan ka ba nag-loan. So kapag okay na sa'yo yung amount, balik lang tayo sa SSS online account. Click lang natin tong I have read and properly analyzed itong disclosure. Click lang natin tong next. And ito yung nakita nating summary kanina. Very quick lang din pala dito sa disclosure, 3 page siya. Pwede nyo i-check yung 2nd page at yung 3rd page. Pinapakita lang dito yung eligibility requirements, kung paano mag-file, also kung kailan din mag-i-start yung pagbayad sa loan natin. Maging yung interest rate at penalty na involved in case na nagkaroon ng late payment. And going back dito, may summary ng service fee at advance interest. Check lang natin to ulit. Click natin tong submit na button. Ito yung net loan proceeds. Ibig sabihin, dun sa ATM or sa bank account natin, ito yung matatransfer na pera ng SSS. I-highlight ko lang din na kung sakaling isa kang voluntary member, OFW or self-employed, basta ikaw yung nagbabayad ng contribution mo sa SSS, i-review na lang to ng SSS mismo at pwede na nilang i-approve. Kapag na-approve yung loan mo, i-expect mo na lang na within 3 to 5 business days, magre-reflect yung pera dun sa bank account mo. Pero kung sakaling empleyado ka, may isa pang karagdagang step.
Yun ay ang pag-approve ng HR ninyo o ng kumpanyang pinagkatrabahuhan. Kailangan kasi nilang i-certify na nagkatrabaho nga ikaw doon sa kumpanya nila. At ikakaltas din kasi yung amortization doon sa buwanang sahod mo. That's why kapag nag-apply ka ng salary loan online dito sa SSS, i-inform mo pa yung HR ninyo o yung boss ninyo na nag-loan nga kayo para ma-certify nila or ma-approve nila sa side nila. Kapag na-approve na nila, ma-forward na yung step doon sa SSS. And kapag approve na din, i-expect mo na lang din yung pera na niloan mo doon sa bank account mo. I-check lang natin to at i-click itong okay para makapag-proceed na sa next step. At kapag naging okay na yung buong proseso, ang next step naman ay pwede na natin itong bayaran kung sakaling voluntary or self-employed or OFW. Pero kung empleyado ka naman, HR nyo na or automatically ibabawas na to sa contribution mo. And that's it. Ganon kadali mag-apply ng salary loan dito sa SSS. Mas maganda na aralin natin yung pinakamakukuha talaga nating pera at yung interest rate or service fee na babayaran natin bago mag-proceed sa pag-loan dito sa SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!